light. So hindi ako na-accommodate ngayon guys kasi masyado pang bata yung mileage yung motor natin. Ay, yung kaibigan natin. Ayan, so taas ng clutch ko. Mamo talaga yung ZX6R ni Kuya. Ha? Wala eh. Suabe. Ayos. Ganito pala feeling pag may kasabay. Big bike pa more. Ay! Nawala yung kasama ko, iniwan niya ako. Grabe. Grabe, sarap sa tenga ng ZX6R niya. So friends lang kami by bike, pero di namin talaga kilala yung isa't isa guys. Parehas lang kaming napadaan sa Kawasaki dealership. Ayan. Grabe. Okay, 636. Wow. Average stone pala stock tire net. Hindi ko alam kung stock tire to, pero syempre iba yung characteristics ng ZX6R. Iba rin yung characteristics ng Z900 natin. Thank you, brother. Tahimik yung akin, hindi marinig. Suwabe eh, naka-AR. Sarap, ganda pala. Rides lang oh.
talaga yung naka-pipe, nililingon talaga guys. Parang gusto ko na rin mag-pipe. Kasi yun yung pinakamasarap na lagyan talaga ng pipe guys, yung inline 4. Kasi napaka-smooth ng ano, sound delivery nito. Ay! Nabubudol na ako para mag-pipe. Ano, kailangan ko na ba mag-pipe guys? Hindi ko alam saan siya pupunta. Basta kung saan yung maingay, doon ang pupuntahan ko. Oh, San Carlos na tayo. San Carlos, San Carlos. Kaliwa din kami dito. Dito yung shop na pupuntahan namin guys. So etong shop na to, yan, barkada niya. So baka maging circle of friends din natin to, anong barkada to. Pero kilala ko na to sa Facebook, on board pa lang ako, kilala ko na to. So visit tayo dito, tamang tambay-tambay lang. Doon na lang. Dito pala kayo? Dito si Tom. Ah, ito. Kukuha kang canister dyan. Oo. Mas pakabit natin, no? Oo, ano? Pwede rin siguro. Na natin. Pakabit mo na yung silencer ko. May mga canister din dyan, no? Ha? May mga canister din. Oo, nasa loob din. Tingnan natin. Uy! Suwabe. Yun po. Iyan, dami oh. Pwede ka din naman mag-sound check dito kung gusto mo. Wala. Naka-ano pa eh. Parehas. Parang stock na. Alright. Thank you. Ano to kaya? Walwala na. Bibili ko tapos si Papa red box delete natin guys. Alright. Ayan. Pogi ah. Ha? Gaan lang. Gaan. Bagay ah. Hindi siya fit na. Medyo mas maingay ito ha. Mas maingay ito lang konti kasi meron pa ano eh. Oo. Medyo mas maingay. Tanggal mo na lang yun. Oo. Pilit na. Napilit talaga to. Oo. Guys, nakabigyan muna tayo. Tara. Guys, bigyan na kami. Yes. Yes. Ayaw apat.
Message lang ako sa'yo, sir. Mo ko sa Tomski. Tapos i-add kita. Okay, sir. Dito tayo sa Kwan. Patakot, Tataon. Hindi natin. Basta, ay, napunta na kami doon sa Kanisang Valley. Napunta kami na dito sa Kwan. Ang inano ko, expressway. Para pag dito, expressway na tayo. Pwede rin. Isang oras kami. Alright, so ayan, so marami tayong nakikilala mga tropa guys. So shoutouts. Sarap. Sarap. Let's go, Orion, Pangasinan. Yun! Nakarating din tayo. Kay VMAX. Yun. Suabe, Lodi.